Okay, tayo po ay magsimula po sa ating gawain. Dugo. Sa ating pagbuha, gamitin natin po, buksan natin po ang ating sa key number 364, 364, Sunshine in My Soul. Tayo natin po ang lahat ng response. Key number 364, Sunshine in My Soul.
verse 1, the lily of the valley. The lily of the valley is our Lord Jesus Christ. In our verse 1, the lily of the valley, muli kantahin natin po ang lahat ng mga instances. The lily of the valley. 3, 6, 1. We do say, I am Tayo po ay tumayo. At natin po ang ating nangyari sa 57. 57. Cleanse yung una at pang-apat na stanzas. We say, serve me, oh God, thou art today. Oh, Savior, Lord, my God, I pray. There be
Bless the Lord of my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord of my soul, and forget not all his benefits. For forgiveth all thine iniquities, who healeth all thy diseases, who redeemeth thy life from destruction, who crowneth thee with loving kindness and tender mercies, who satisfies thy mouth with good things, so that thy youth is renewed like the eagles. O aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, nakakaalam ng lahat, Diyos na nagpapatawad ng aming mga kasalanan, Diyos na nagpuprovide ng aming mga pangangailangan sa atin. Kami ngayon po ay nandito para kayo po ay aming sambahin, suriyan, pasalamatan sa ginawa niyo sa aming mga buhay, kahit sa pamagitnaan ng lumalaganap na coronavirus sa buong mundo, maging sa aming bansa. Higit na kayo po ay aming kailangan sa mga sandalong ito. Dahil kami po ay limitado po ang aming kakayahan, limitado ang aming kaunawaan upang kami po ay humarap at tumiwas sa coronavirus na ito. Kaya po, kayo lamang po ang talagang pagkasya ng Lord. Dahil kayo po ang sovereign ruler of that, ng buong universe, maging sa buhay na inyong mga. Kaya po sa mga sandali ito, kami po ay nagsisimama mo dahil. Loobin niyo po sana dahil. Na wag po kami kapitan ng coronavirus. Kung maaari po, kaya sa inyong takdang panahon, tayo na po hinto ang paglaganap ng coronavirus hindi lamang sa aming bansa, maging sa buong. Ito po ang aming dalangin at salamat sa inyo aming tayong Diyos, tayong pangalan na anak na aming Panginoon, aming tagapagligtas, at aming Diyos na si Kristo. Amen. Dito na kayo makaupo at huwagin natin si Pero para sa ating scripture. Gusto natin po ang ating mga hymnals. Bago natin huwagin si Pero sa ating scripture reading, Holy, Holy, Holy. Hymn number 9. Kantayin natin po ang lahat ng mga stanzas. Please say, Holy, Holy, Holy.
Pero kung sa ating po scripture, ito po natin ang ating Biblia sa Book of Revelation, chapter 3, verse 10. Chapter 3, verse 10. Verse 10, because thy heart kept The word of my my prophet, patience, I also will keep will give thee hope from from the hour of temptation, which shall come upon all the world, to try them that dwell upon the earth. Okay, tawain natin po siya. Oparin natin. Okay, tawagin natin po sa aso. Sa ating po operate at sa pagsabi. Malachi chapter 3, verse 10. Bring all the tithes into the storehouse, that there may be meat in my house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven. Pour out a blessing, that there shall not be room enough. Panahin namin sa kanyang sita. So, okay, tawagan natin po si Brother Don para sa atin po sa offering ngayon.
Tayo kumain lahat. Awit na natin doxology. Among dakilan sa Panginoon, salamat ng Panginoon sa likod po Panginoon ang pandemic na may pagbagisa ng bansa sa buong mundo. Ikaw patuloy pa rin ibigay laya upang kami makapanambahan sa iyo. Though online nga lang po, Panginoon, ngunit ikaw pa rin po ang nagbigay ng kaparaanan ng pag-inyong anak ay makapagkipon-kipon. Salamat Lord sa pribileyo na may balik po namin, Panginoon, ang narapat sa iyo at dalayan po namin pagkalain ng apo Panginoon kung nalikom na ito at ang aming mga dasal sa loob, O Lord, na ito'y patuloy na magamit, Panginoon, sa pagpapatuloy na iyong gawain at maging makabugyan sa mga kapatilan po namin, Panginoon, na nangangailangan po pala sa oras na ito. Nakalay Diyos, muli, salamat sa kabutihan sa pagpapalain po po, Panginoon, ang hanap buhay po namin at kayo pati mo. Preserve po, Lord, ito ang hanap buhay. In even our bodies po na ginagamit po namin sa paghanap buhay. Kaya nga patuloy ang bigay po, Panginoon, at pag-bigay siguro namin sa panalangin. Nakalay Diyos, salamat muli. Panggalan para sa Jesus. Amen. Okay, sa ating pong hymn preparation, sa natin po ang ating theme song, Only by His Grace. Only by His Grace. Sing.
Unahin natin sa sakot at sa mensahe ng ating Magandang umaga po sa muli at maging sa mga kapatiran, sa comfort at kanya po sa mga tahanan na kapag-sabay po namin tanambahan sa umaga nito. Nais ko pong basahin ulit ang ating talata sa Revelation chapter 3 verse 10 at ako'y dadako sa panalangin pagkagapa. Revelation chapter 3 verse 10 sabi nito, "Because thou hast kept the word of my patience, I also will keep the word thee from the hour of temptation, which shall come upon all the world to try them that dwell upon the earth." Sa ESV po, ang ganito po pagkasabi, "Because you have kept my word about patient endurance, I will keep you from the hour of trial that is coming on the whole world to try those who dwell on the earth." Almighty Father, praise God, muli salamat even maging sa iyong talata. Na magpapaalala po po ngayon na nangyari maging sa aming mundo, maging sa aming bansa, maging sa aming kapaligiran, maging personally po po ngayon. So, ilapit po namin sa iyo ang yung salita ay patuloy na manguna sa amin. Kayo mga patuloy sa lingkod, maging ganang pagpapala, at dalayan rin maging ang esensya ng Banal na Espiritu Santo, even sa ang kanya-kanya mga tahanan po, Panginoon, ang siyang pimilos at gumawa at magbayad sa amin, Panginoon, sa mga oras to, sa panambahan sa iyo at pagbubuling ng salita. At sa Panginoon, lingkod po Panginoon muli, at patuloy malapit, hindi na kapatawaran, at acknowledge po Panginoon ang aking kawalan kasi ng Diyos. So, ang aking dalangin, tanging para po sa Jesus. Amen. Ang pag-aaral po natin ay dito po sa Revelation chapter 3, part of the seven churches, dito po na sinasabi yung letters ng ating Panginoon to the seven churches. Ang talata ng ating binasa sa verse 10, chapter 3, ay ito ay napapasama sa sulat sa mga Philadelphia, the Church of Philadelphia, na being the sixth church. Sabi ni Vernon McGee, na isang scholar, Bible scholar, sabi sa pag-interpret daw po ng mga yung seven churches na ito, ay may tatlong kaparaanan na sabi niya gano'n, yung mga rin gamitin. Una, you can interpret it contemporarily. No, contemporarily, ibig sabihin, during the time yung sinulat, no, yung letters na ito, nung kapanuhunan ng mga apostoles, now, this is true sa mga apostles or people during the time of the apostles, no, ng mga kapwa nila. Pag sinabing kakontemporary ko si Alden Richard, ay hindi totoo yun kasi malayo ang aming edad. Sabi contemporary, magkasabayan kami. No, sabi mo kaklase, kabarkada mo, you live on the same place, same level, or the same year na kapanahunan, era, sabi ko ron. So, you can interpret it contemporarily during the time ng mga apostoles. Or you can interpret it chronologically, no, magpagkakasunod-sunod. No, and you're going to look at it in a panoramic history of the church, given the seven letters, yung first church, being the church of Ephesus, no, being the church of Ephesus, it starts from the day of Pentecost, the time ng mga apostoles, and up to the last letter, which is the church of Laodicea, ito yung kaparoon, the apostate church sa tawag na nila, na ito ay yung panahon na no, ng pagbabalik ng ating Panginoon. And also, the last is composite. You can interpret it compositely, meaning it is a composite, about letters to the churches is a composite picture of the church. Now, in every church, letters, there is a message, and you can interpret it, what is applied relatively sa ating kapanahunan as a church, at yun din naman individually maging sa bawat isa. So, ayan, tignan po natin compositely. So, going to interpret it, so, paano i-apply ito sa ating mga buhay, and what is telling us regarding what can we learn from the COVID-19 pandemic. Now, the word temptation is sinasabi doon, from the hour of temptation, is from the Greek word perasmos, which means putting to proof by experiment, either of good or experience of evil. Solicitation, discipline, provocation, by implication, adversity. So, sabi rito, yung perasmus, yung temptation, it can either be used in a good sense, putting to proof, either by experiment or by experiencing
bumabalik sa atin. Kaya sumasakot sa atin, at sa ngayon kaya na tayo may quarantine, lockdown tayo, tigil ang ang hanap buhay, tigil sabihin natin na colloquial term, na tigil takbo sa ating mundo. So, may sa ito po yung ating pag-aaralan. Noong early 2015, may isang lalaki na binasa niya ang siyang nakatao just after nung Bible study nung siyang nakatao nito. Paglabas ng mga tao, napalabas na siya, he marched into the house, display niya ng kanyang baril na automatic rifle at tumatay ang siyang nakatao. And this happened sa Emmanuel AME Church in Charleston, South Carolina. Ang rito, what's amazing is yung mga media men, nagulat sa mga tao dito. May kamag-anakan kung mga namayapa na just for those people who just attended the Bible study. Ang sabi ng Lord, nagulat sila kasi those people, sabihan, they're not condoning, ang hindi naman na-excuse yung mga tao, yung taong gumawa, yung salarin. No? At nandoon pa rin ang pagpapatawad sa kanilang puso. At tinanong sila, bakit sabi ng gano'n, sabi ng mga media men, bakit gano'n na lang kadali? Di ba pinatay yung mahal sa buhay? At ang dali naman ninyong pagpatawad, ang sabi ng gano'n, God allowed this to happen, sabi ng gano'n. God allowed this to happen, and if God allowed this to happen, I have no remorse or grudge against the person who did it. But I'm not excusing him. He has to face the law, and I pray that God will have mercy on his soul. Sabi nga na isang matanda, isang kamag-anak, isang 70-year-old na namatay sa Bible study, sabi niya, you took something very fresh away from me, sabi niya sa lalaki sa larin. I will never talk to her again. I will never be able to hold her again. But I forgive you. God have mercy on your soul. So sa likod ng ganong pangyayari, meron pa silang kapayapaan. Sabi ng ganon, they accepted it because God allowed it to happen. Unang point po natin makita po sa ating matalata sa Revelation chapter 3, verse 10. Una, God allows calamities for a reason. Now, God allows calamities for a reason. Hinahayaan ng Panginoon mangyari ang mga bagay na ito, even ang COVID-19 sa atin, and God has a reason for it. Ang sabi ng talata natin, because thou hast kept the word of my patience. Whenever we come across the word because or for, no, meron isang, you have to look back na kung ano yung pre-existing condition o yung talata na nagtutukoy bagay sa talatang ito. Now, in conjunction because, it implies a pre-existing condition or for that reason, or it means since. Since thou hast kept the word of my patience, thou hast kept the word of my patience. So, it implies na may pre-existing condition. So, what is a pre-existing condition? So, there is that trial. That is the calamity or trial of testing that is happening. Now, bago ito, sinabi ng ating Panginoon, kaya nga, no, for this reason, thou hast kept the word of God, thou hast kept the word of my patience, ang sabi ng ating Panginoon, and he gives the following phrases. Now, if we are going to take it chronologically, titignan natin the first church being Ephesus, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sardis, Philadelphia, then Laodicea. Now, yung Philadelphia is the sixth church, and the seventh church is yung Laodicea. Now, if the first church, Ephesus, started noong apostolic time, and down the line, pagdating sa may Laodicea, is andun na ang tribulation. So, yung sixth church, Philadelphia, being Philadelphia, now, ito yung magkakaroon ng pre-existing conditions. O masabi natin, pre-tribulation introduction. Up to this time, this is part of pre-tribulation introduction. We are experiencing these calamities as part, making us ready, para pagdating ng tunay ng yung great tribulation mismo. Now, when Jesus was asked by his disciples regarding the time of his coming, ang tugon niya kung kailan siya darating, at kailan din ang pagkagunaw ng mundo. Sabi rin sa Matthew chapter 25, verse 5 to 8. Tingnan po natin. Matthew chapter 24, verses 5 to 8. Ito ang patugon ng
kalooban ng Panginoon. Ngayon, tinanong siya kung kailan nga darating muli ang ating Panginoon at kailan matatapos at tatapusan ng mundo. Ang sabi niya sa Matthew chapter 24, verse 5, sabi niya, "For many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many. And ye shall hear of wars," sabi niya, hear, "of wars, rumors of wars. See that ye be not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet. For nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom, and there shall be famines and pestilences." Pag pestilences, kasama na rito yung pandemic and epidemic, ito COVID-19 kasama. "And earthquakes in diverse places, all these are the beginning of sorrows." So, sabi ron, sa verse 7, pestilences, kasama ito yung pandemic. Sa verse 6, when this comes, sabi ron, but the end is not yet come. At pagdating sa itong sabi ron, these are all the beginning of sorrow. Panimula pa lang ang mga ito ang sinasabi ron. Individually, this is happening universally. Or like, sabi na, by nation, but it is globally, universally. On the individual level, masasabi ko natin, if we're going to claim kung bakit kung ikaw infected, so it's happening to you individually. So individually, makita natin sa buhay ni Job, ay isang magandang example, sa Job chapter 1, makita natin, when Job was tested. At sinabi ng ating Panginoon, na minsan dumating ang pagkakataon na sabi ng Job chapter 1, na the sons of God were tested themselves. And Satan also dumating. At sabi ng ating Panginoon, nakita ba yun ako? Si Job is an upright man, and perfect man, and one that skeweth evil. Galit na galit sa kasamaan. Sabi ni Satan, kaya lang naman ganyan siya, di ba siya magkakaganyan kung wala siyang kinakatakutan? Di ba binabakuran mo, sabi ng gano'n? Ang kanyang mga hanap buhay, ang kanyang pinatakitaan, lahat ng bagay sa kanya, iyong pinoprotektahan, sabi gano'n. Patanggalin mo mga yan, sabi gano'n, at He will curse you to the face. Ang sabi ng ating Panginoon, sige, sabi ng gano'n, sa verse 11, 12, "And the Lord said to Satan, Behold, all that he hath is thy power." Tumalun ako. Tama. "Behold, all that he hath is in thy power, only upon himself put not forth thine hand." So, nasa iyo lahat ng kapangyarihan kung ano meron siya. Huwag mo lamang siyang gagalawin. Huwag mo lamang siyang gagalawin. So, ang nangyari, tagumpay pa rin. Nandun pa rin, sabi sabi ni Job, "Blessed be the name of the Lord. The Lord giveth, the Lord taketh away. Blessed be the name of the Lord." Then the second time, sabi naman ni ating Panginoon, naman ako, thou movest me to be against him. And pa rin, naging matapat pa rin aking anak. Sabi na, kaya din naman siya ganyan eh. Kasi yung katawan niya, yung binabantayan. Kaya sabi nga sa verse, "For skin, all that a man hath, will he give for his life." So lahat, sabi nga sa tao, lahat ay gagawin niya para mabuhay lamang siya. Maging magkaroon siya magandang katawan at pangalusugan. Diba, totoo yan sa atin. We're going to give everything para tayo ay magkaroon ng magandang kalusugan. At ganyan sabi nga ron, "But put forth thine hand thou, touch his bone and his flesh, and you curse thee to the face." Sabi nga, 6, "Behold, he is thine hand, but save his life." Huwag mo lamang siyang papatayin. So all these things, makita natin that God allows things to happen individually or universally. Ito ay mangyayari lahat ng bagay natin na experience. We do not need to question God. Bakit? Bakit nangyari? Dahil ito ay linalaw ng ating Panginoon. Minsan, pa nga, hindi ba? Kung saan na sinasabi natin, masyado tayong mayabang or prideful. Ako ay naglilingkod sa ating Panginoon, ako'y nagbabagay sa salita ng Panginoon, ako'y umaawit, ako'y nag-leader. Lahat ginagawa ko. Para sa, ako'y type giver. Tapos magsinubo ka, doon minsan makikita, nare-reveal ang puso ng tao sa harap ng ating Panginoon. So, the reason for the calamity, bakit? Sa verse 10, sa huling mga phrase, sabi ron, to try them, tapos binasa kanina, verse 3, to try them that dwell upon the earth. Upang subukin ang sabi ron,
sa sila na ninirahan dito sa mundong ito. The reason for their trials is to test their faith on the Savior na sa ating Panginoon. So, tingnan po natin yung Revelation chapter 3 verse 8. Tignan yung ating talata. Akit po tayo ng 2 verses, 3, 8. Ang Revelation chapter 3 verse 8. Ang sabi nun, I know thy works. Behold, I have set before thee an open door, and no man can shut it, for thou wast a little strength, and hast kept my word, and hast not denied my name. So, tingnan po natin. The church of Philadelphia seems to be Victorious church. And it is a Victorious church. Kasama ni Smyrna. No, sa sa 7 churches, dalawang silang churches ang recommended. Church of Smyrna at maging itong Philadelphia. Ang sabi ron, they seem to be victorious to the test. I know thy works. Kaya alam ng Panginoon ko yung magawa. Their good works specifically ang sabi dito. Their good works nila. And also, the next have gotten their reward. Because they have been good, they have the good works, so they have the reward. But I have set before thee an open door, and no man can shut it. So whatever it is, it's an opportunity given by God, no, ay it is a reward na binibigay sa kanila. And also, the outcome of their test. What is the outcome of their test? For thou hast a little strength, and hast kept my word, and hast not denied my name, ang sabi ron. Hindi nila pinagkamuno, hindi nila dinay ang pangalan ng ating Panginoon. And what's saying is yung kanilang panampalataya sa ating nanatili ang kanilang panampalataya sa ating Panginoon. The Church of Philadelphia did not deny the Savior amid their calamities. They maintained their faith on the Lord and Savior, Jesus Christ. So, what are we experiencing now? They are all allowed by God and have its own reason for doing it. Kung pinaramdaman natin, now let's accept it, tanggapin natin. Now find joy sa mga bagay nito. Because God allowed it at alam ng Panginoon na ito ay nangyayari sa atin. When we are experiencing difficulties, calamities sa life, ano kadalasang tanong? Ano kadalasang ating unang ginagawa? No? Kapag naranasan ko ito, lagnat lang, then ubo kang gano'n, sunod, di ka na makahinga, punta ka na ngayon sa lato, pa-check up ka, may COVID na, at tinesting ka gano'n. Kaso after 2 days pa malalaman, hirap-hirap ka ng muna. No? Diba? No, after 2 days, nalaman, pero patay na sila. Ikaw ngayon, hirap na hirap pa, after 2 days, nalaman mo. COVID positive ka pala. No, COVID positive ka pala. So, ano yung ginagawa natin? Panginoon, bakit? No? Lagi tayo nagtatanong kaagad. Panginoon, bakit nangyari sa akin to? Well, there's nothing wrong tatanong natin, Panginoon, bakit nangyari to? And then asking God, do you look back sa akin? Now, you ask God, bakit nangyari sa ito? And you're praying for God, Lord, pakita mo sa akin kung bakit nangyari sa akin. Ano dapat mong gawin? Ano dapat na hihingi ko ng tawad sa iyo? Saan ako dapat na magbago, Panginoon? Kaya lang minsan, kasi out of desperation, we ask God, Panginoon, bakit nangyari sa akin to? What did I do to deserve this? Bakit nangyari sa akin ito? Pero si Job ganun din. Though God, sabi niya ganun kay Satan, is an upright man, perfect man, one that is curative, kaysa sa kasamaan. No? But naritin mo kanyang puso. Sa scan natin yung Job. Magandang scan Job. So, sa chapter 6, kung titingnan natin sa Job chapter 6, and he was saying, don't I have the right to complain before God? Wala bang karapatan na mag-complain sa harapan ng ating Panginoon? Sa chapter 7, why is it that God is not forgiving his transgression? Sa mga lower verse, sabi nga ron. Na ako yung na-acknowledge ko, sabi mo ganun kaibigan, si Elfa siya tayo mula. May nagkasala. Kung may kasala ko pagkakasala ko, bakit hindi ako patawarin ng ating Panginoon? Bakit hindi ako patawarin at alisin na ako sa ganitong kalalagayan? Na dito tingnan po natin sa chapter 9. Chapter 9 ng Job, verse 20-22. Basahin ko po, allow me. Makita natin dito that Job becomes a fault finder against God. Hinahanapan niya ng pagkakasala, tama yan ng Diyos laban sa kanya. 20, sabi lang, if I justify myself, my own mouth shall condemn me. If I say I am perfect, it shall also prove me perverse. Though I were perfect, yet would I not know my soul. I would despise my life.
This is one thing, therefore I said, he destroyeth the perfect and the wicked. So, he is fault finding God. Now, he is looking at himself perfect sa harapan ng ating Panginoon. But say sa Piron, he destroyeth the perfect. Turn to chapter 10, verses 2 to 4. 10, verses 2 to 4. I will say unto God, do not condemn me. Now, I will say unto God, do not condemn me. Show me wherefore thou contendest with me. Bakit mo ako kinakalaban? Is it good unto thee that thou shouldest oppress, that thou shouldest despise the work of thy hands, and shine upon the counsel of the wicked? Hast thou the eyes of flesh, or seest thou as a man? Na okay pa sa'yo na ako ay aapihin mo sa iyo, sabi ganon, na ginawa mo. This was the work of thy hands. Creation, your creation, sabi ganon. Shine, or you're shining upon the counsel of the wicked, you're doing the deeds of the wicked. Sure to say, kaya sinasabi. As thou eyes, may mata ka ba, na tulad ng mata ko, na isang lamang tuwal ng isang tao, seest thou as a man seeth, nakikita, alam mo ba ang kalalagayan ko na nararamdaman ko ngayon? But he was directing this. So, I will say unto God, sabi sa verse 2. Is there a fault in him? Definitely. Sa Job chapter 10, so he was asking God, all ng kanila, laging patanong ano na sa ating Panginoon. Job chapter 10, verses 18 to 19. Sabi ron, Job 10, 18 to 19. Wherefore then hast thou brought me forth out of thy womb? O that I had given up the ghost, and now I have seen me. Bakit sabi niya gano'n? No, na ako ay ipinanak pa, nakita rito sa mundong ito. Sana wala nang nakakita sa akin. Verse 19. I should have been as though I had not been. Hindi dapat ang ganito, sabi niya gano'n. I should have been carried. Dapat namatay na ako sa sinapupunan, at dahil namatay na ako, siguro nailibing na ako diretso dun sa may libingan. So, all these things, no, and other things pa, yung other pang mga passages, no, these are bothers you. He's always questioning that. Tinatanong niya ang ating Panginoon. Maging sa atin, kapag tayo nasa pigat yan, ang first thing that we do, Lord, why? Why is this happening to me? What did I do wrong? No, ano yung akong ginawa? So, of course, ano ang magandang sagot sa katanungan? No? Ang magandang sagot sa katanungan is also katanungan din. No? Pag sinabi mo gano'n, no? Di mo trabaho mo ito, bakit hindi mo ginawa yan? Pag di ba sa'yo inasay yan? No? No? Sagot mo, tanong din. Maging ating Panginoon, ang sinagot na si Job, katanungan din. If you're going to look at chapter 38 to 41, andyan kakabul ng Panginoon sa kanya. Job chapter 38, verses 2 to 5. Who is this that darkeneth counsel by words without knowledge? Sino to? Nagsasalita mo na hindi niya nagbibigay ng di magandang paratang, na hindi naman niya naintindihan sa belon. Give up now thy loins like a man, for I will demand thee, and answer thou me. Ito rin ang aking Panginoon. Verse 4. Where wast thou when I laid the foundations of the earth? Declare if thou hast understanding. Who hath laid the measure thereof, if thou knowest? Or who hath touched the line upon it? Whereupon, verse 6, whereupon are the foundations thereof fastened? Or who laid the cornerstone thereof? So all these things, puro tanong ng Panginoon. Sino ang naging pundasyon? Anong lalim yan? No? No? Sino nag-ipon ng mga yan? No? Ganun tanong ng ating Panginoon eh. Sino naglagay ng mga pundasyon na yan? Sa Job chapter 39, verses 1 to 30, ganoon din ang tanong ng ating Panginoon sa kanya. Tinatanong niya si Job, questions regarding Job on the pregnancy and conception, birth habits, development ng mga animals. At walang may sagot si Job. Hindi naman niya alam eh. Guro ngayon may ano natin ngayon, no? Kung isa-isa natin, pag tinanong ka, ano mo si Google? Patanong mo si Siri or si Bixby. Wala hindi mo ako nakagot sa loob. But, no, intellectually, wala. No? Hindi nyo alam. I always think, alam ko lang, nagdirapang din, but deeper, hindi mo alam how it happens. And also, sa chapter 40, verse 2, sa ilan bigang ito ng pagkasabi, God rebukes Job for being a fault finder. Shall a point, sa ESV chapter 40, verse 2, shall a fault finder contend with the Almighty? He who argues with me, let him answer it.
Again, sa verse 40, chapter 40, verse 15 hanggang to 41, ay makita natin tinatanong din ng ating Panginoon si Job regarding two mysterious creatures, the behemoth and Leviathan. Yung behemoth, sabi lang, Leviathan, the behemoth is ay tawag kumakain sa grass. Bigyan anong kumakain sa grass? Carnivorous. Herbivorous. No? Herbivore siya. No? At yung naman, isang aquatic animal, yung Leviathan. Sabi nila, this animal, and some people, no, ay equated sa may dinosaur. No, my son, ako hindi ko naniwala sa dinosaur. Kasi how can something be good? No? Will all be done. At papatay ng Panginoon yung bagay na kanyang tradisyon. God does not repent sa kanyang ginagawa. So personal ko po yun, tayo sa akin. And sabi ron, ang behemoth is a large animal, particularly ihanin nila either a hippopotamus or a elephant. Now, ganun din naman ang Leviathan, ang sabi nila, it's a large Nile crocodile, ang kanilang sabi. So, whatever it is, no, hindi, maging sa taong ngayon, hindi natin alam kung ang tagang tunay na may pagkakaiba. But, si Job pa tinatanong regarding this. Alam mo ba, can you domesticate it? Na alam ba yung kanyang lakas ng strength? And, rhetorical na, hindi ang kanyang nasasagot. Ang kanya lamang nasasagot. Now, so makikita natin dito, when Job questioned yung ating Panginoon, the Lord asked us also, question Job also, kung ano ang kanyang kaalaman. Now, maging sa atin, kung tatanong natin ating Panginoon, alam mo ba lahat? Paano pa ikaw yung Panginoon, ang alam ko gano'n, ano yung sasagot mo? No, wala kang masasagot. Kasi hindi naman natin alam lahat eh. And we can never question God for to say. Hindi natin pwedeng tanongin ang ating Panginoon. So, alam natin, sinabing, God is good. Ano yung sagot natin? God is good. All the time, sabi nga. All the time, God is good. Okay, i-translate natin. That is true. God is good all the time and He never changes. Kahapon morning, bago pumunta rito kahapon, naging ko siya, yung pagbabalita ng IATF, si Cabsec Nograles ng IATF, sabi nga ron, nagpasa sila ng ordinances, na sabi nga ron, he asked the LGU to pass an ordinance na against illegal discrimination. Discrimination against health workers, COVID-19 positive, suspected PUIs and PUNs. Kaya yung sa gate na tinetest ng gano'n, pag lumabas sa ordinance, pwede mo nang sabihin. And sabi gano'n, they should be liable criminally and civilly and administratively. Ang sabi gano'n, ni Cabinet Secretary Carlo Nograles. So, makita natin dito na nagkakaroon ng ang ating pamunaan against yung illegal discrimination. At may illegal discrimination nangyari sa hapon, isang ambulance driver, dinala yung kanyang kamay. Meron there are people or restricted entry sa barangay or sa villages, yung paggabi, yung youth, sa kanyang condo unit, sinama niya kanyang mga co-workers, dahil pinagbabawalan sila na hindi pumunta. So, ano makikita po natin dito? People under the stress of calamity blame God first and foremost nila. Blame natin ang ating Panginoon. Panginoon, why? If we cannot question God, who are we blaming next? It is the people. So, yung mga taong yun, they're blaming the people, the health workers, that they must be carrying COVID-19. Yung mga positive, ikaw lang magdadala sa amin ng sakit na to. Yung COVID-19, na mahahawaan kami. So, in reality, God allowed all these things at alam niya ang kanyang mga anak at may plano sa mga bagay na to. Alam niya kung sino mahawakan at sino ang hindi na hawaan. If we are questioning God,
And the next is we question people. Or if we're not questioning God, but we can question the people. We are sure to saying we are questioning God as well. Because plano ng ating Panginoon yun eh. Tinatalogin natin ang ating Panginoon. Anong sabi ng ating Panginoon? Love the Lord thy God with all thy heart, the first commandment, with all thy soul, with all thy mind, and with all thy strength. And the second one, if you blame people, sabi ron, the second one is like unto this, thou shalt love thy neighbor as thy own self. And this ang the two great commandments, sabi ng ating Panginoon. We all need to accept the fact that trials are allowed by God, and we should not be blaming God or the people, no, na ginagamit ng ating Panginoon upang iabot yung mga calamities na itong nangyayari. So, itong mga calamities na nangyayari sa atin, itong pandemic ng COVID-19. So, we ought to accept it because God allowed it for a reason. And also, secondly, God solicits patience, endurance for the calamity. God solicits patience, endurance for the calamities that we are experiencing. Gamitin ko yung sa ESV, sabi ron, because you have kept my word about patience, endurance, ang sinasabi ron. I will keep you from the art of trial that is coming in the world to try those who dwell upon the earth. Yung patience, endurance is the word, or patience na ginamit sa ano, is the word hupumone, sa Greek word. Ang deeper meaning nito, hupumone means cheerful endurance. Now, cheerful endurance. So, pag sabi cheerful, dapat masaya ka na kanya. No, yung ano mo na ini-endure mo, no, yung pagsubok. There is not just a call to endure, as sinasabi ito, but to be cheerful as well, knowing that it is part of growing up in the Lord to build up your trust in Him. Now, dapat kapag ikaw ay under stress, yung sinusubukan ka, dapat ang sunod iyong kaaliwan pa rin. Hindi yung sinasabi, kaaliwan, ginagawa. No, sabihin, walang, no grudging spirit. No grudging spirit. Na, masaya ka for experiencing it. Kasi alam mo na, sabi nga, alam mo na ito ay inalaw ng ating Panginoon. Sabi nga gano'n, di ba kapag inalaw ng ating Panginoon sa prison, it is because kaya mo. Kaya biyayaan ito ng ating Panginoon. So we ought to endure. So maganda siguro claim yung promise, yung si David, sabi na sa Psalm 23 verse 1, the Lord is my shepherd, I shall not want. So that stops it all. Para sa akin personally, wala nang kasunod dapat. The Lord is my shepherd, I shall not want. Now, all-inclusive na. Wala ka nang hanapin pa. Lahat nandun na. And going to read on 2 to 6, makita natin na parang inelaborate ito. But, kahit verse 1 lang, okay na sa atin. No? Kung doon lahat ng pagtitiwala mo sa ating Panginoon. It is the Lord's desire that we cheerfully endure rather than complaining. The Israelites kept complaining before Moses. Ang sabi ni Moses, they were complaining before God. So, kaya wilderness wandering. Ngayon, complain kayo ng complain. Hindi nyo ba lang nag-murmur kayo, nagpo-complain kayo? You're not complaining before me, but you're complaining, rather you're complaining it before God. So, nagpo-complain tayo sa harapan ng ating Panginoon. The Lord is telling us sa ating passage that we ought to endure cheerfully. No, yung mga bagay na ito. No, pag sabi gano'n, cheerfully, grudgingly, di ba yung pagbibigay? God is a cheerful giver, and He is referring to not grudgingly. No, walang galit. No? Walang galit. Pagsama ng loob. It is that, what we need to do para mawala yung ating complaining. Now, patiently ma-endure natin. Una, we have to meditate on God's word. Sana, ayun natin gawin. Instead of complaining before God, experiencing of calamity, and questioning God, and questioning people, hindering people, dapat we should be meditating more on the Word of God. Lalo na ito pag-aralin, pang makilala natin ang ating Panginoon, ang kanyang kalooban, at maging ang kanyang plano na i-reveal sa atin ng ating Panginoon. Psalm 1 verse 2, but his delight is in the law of the Lord, in his law that he meditates day and night. Isang nakakatawang bagay.
Bakit di mo nababasa ang salita ng Panginoon? Kasi nauubusan ako ng time. Walang oras, walang panahon. No? So, ginawa ng Panginoon, nilockdown tayo. Walang trabaho. All the time, meron tayo pag-aralan ng salita ng ating Panginoon. Kahit day and night and noon pa nga eh. No? Ano excuse natin? Kulang pa rin, walang panahon. Bakit? FB, Messenger, gawain sa bahay. No? Inaubos sa lahat ng ating gagawin. No? Again, nasa-set aside yung pag-aaral ng salita na nilockdown ka na nga. Pinadali na ng Panginoon para kahit saan ka. Nilagay ng cellphone. Da-download mo na lang. May excuse pa rin tayo. Kaya no wonder kapag nandiyan ang pagsubok, we don't know what's happening. We don't know what's happening. Immediately we question yung tao, maging ating Panginoon. And also, what we need to do, we have to do is pray always. Manalangin tayo sa ating Panginoon. Remember nung ating Panginoon sa Garden of Eden, sa Matthew chapter 26 verse 41, sabi na, watch and pray that we enter not into temptation. No? Sabi na, watch and pray. Manalangin tayo sa ating Panginoon. Upang hindi tayo mahulog sa temptation and the same thing. Upang hindi tayo kainin ng temptation, ng calamities, we have to pray before God. Lord, we are claim your promise. Panginoon, hindi ka pabayaan. Panginoon, kasi lagi ka naka-attach sa Kanya. Nakadikit sa lagi ka may communication. Hindi ka pababayaan ng ating Panginoon. Sa ating mga buhay, to patiently endure every calamity, we need to meditate on God's Word, to know more of His will, and build our trust sa ating Panginoon, and continuously pray that we shall come back into temptation. Hebrews chapter 10 verse 36 says, for ye have need of patience, that after ye have done the will of God, ye might receive the promise. That goes to the third point natin. God promises freedom from universal calamity. If you're going to read again Revelation chapter 3 verse 10, inclusive of the letter to the church of Philadelphia, because I have kept the word of my patience, I also will keep thee from the hour of temptation. What is the promise of ating Panginoon? I will keep thee from the hour of temptation. Other scholars interpret this, the hour of temptation as the Great Tribulation. Ito yung kanilang interpretation. So, if we're going to use it as Great Tribulation, so hindi magiging applicable sa atin ito. Kasi hindi naman tinaabutin ang Great Tribulation. But there are others who do not interpret it that way. I personally, nang binabasa ko, tingnan ko, hindi ko ma-reconcile. Dahil it refers to the Great Tribulation. Now, kung titingnan po natin, una, sabi ron, the hour of temptation. There is a temptation and not a punishment. There is trial. There is a trial and not a punishment, and a Great Tribulation is punishment. Though may masisave pa rin na people be tried, but to the deeper extent. And only, tinitingnan ko mga references sa iba, it is only used once in the Bible. So, hindi pa pwedeng mag-ganun-ganun basta-basta po po lang po sa atin. Kasi minsan lang naman ginamit sa salita ng ating Panginoon. So, titingnan nga sabi ko, this might seem to be reference to Great Tribulation, but know that the Great Tribulation is not just a separate type of a punishment to those who do not believe the Savior, Jesus Christ. Tignan po natin sa Matthew chapter 24, again, 6 to 14. Matthew chapter 24, 6 to 14. Basahin ko po, kasundahin sa mata. Matthew chapter 24, verses 6 and 14. Sabi lang, and ye shall fear of wars and rumors of wars, see that ye be not troubled, for all these things must come to pass, but sabi lang, the end is not yet near. Sabi lang, hear wars and rumors. So you not be troubled, for these things must come to pass, but the end is not yet near. The end is not yet. For nation shall rise against nation, kingdom against kingdom, and there shall be famine, pestilences, and earthquakes in diverse places. Pestilences. Isang key sa pagbabalita sa tribulation ay magsisimula yan sa Beron, bakit natin, wars and rumors of wars. Kasi pag may gera na, dagit na itong
famine, pestilences, earthquakes because of the big bombs na kanilang gagamitin in diverse places. Totoo mangyayari yun. Ang Nagasaki when the bomb was dropped, ay talagang nag-shake down yung kanilang lugar, sabi nila. Na talagang tao para daw na nag-e-echo raw, sabi ng isang survivor, para ba nag-echo pa rin sa kanyang tenga. Dahil sa experience nung drop yung bomb sa Nagasaki. 9. 8. All these are the beginning of sorrow. Simula pa lang. But, sabi sa verse 8, but the end is not yet. Remember, sabi nga chronologically, Philadelphia is the 6th church, and the 7th church, you know, is the 14th church. 9. Then shall they deliver you up to be afflicted, and shall kill you, and ye shall be hated of all nations for my name's sake. Yung gera na mangyayari, it's not between nations Israel and Iran against America. It will be going to be a two-sided war. Ibig sabihin, there is a religious war. It is against God, and it is pro-God and against God. So there's going to be a realignment. Pro-God or anti-God. Kasi sabi nga nun, they shall deliver to the afflicted, and they shall kill you, and you shall be hated of all nations for my name's sake, for Christ's sake. Nasa pangalan ng ating Panginoon. So it's not going to be a nation war that's personal in the sense, but there is between God and pro-God, Christ and pro-Christ and anti-Christ. Ayun ang laban na mangyayari. There will be that alignment of nations who will stand for God, for Christ, and will not stand for God. Of course, evidently, Israel is pro-God, pro-Christ, na sabi natin. There will be some means na because they are hated by the people, much people, so they will be turned into one side, and probably sa America, America naman ang usual supporter. 11. And many false prophets shall rise and shall deceive many, and because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. But he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Ang sabi ng iba, this talks about salvation. Now, it does not talk of salvation, but deliverance. Hindi kaligtasan per se na kung saan tinanggap ng Kristo bilang sarili ko pagligtas, but it is salvation in the terms of deliverance sa malilibre ka, sa mayugisin, sa pangyayaring ito. May pangyayaring ito. Doon pagkita mo ron, nangyayari sila, but the end is not here, sabi ron. The end is not yet. They're just beginning of sorrows. Not salvation kasi, salvation tinutukoy dito is regarding salvation sa persecution, famines, and wars. And that ang salvation na inamin natin, it is salvation through faith. Pagkamagitan ng para in this one is not. And this gospel shall be preached to the world for witness of all nations, then shall the end come. So, yung sa Revelation chapter 2 verse 10, there are pointing dito sa Matthew chapter 24, 6 to 14, tuturo nito. And the way I see it, para sa akin po, it does not talk of end of the world or the tribulation, but sabi ron, the end is not yet. Beginning of sorrow, na sinasabi ron. Hindi pa po. So, yung sinasabi ron, sabi ni John Hill, the hour of temptation as John Hill said, does not refer to the vials, which will be poured out on the unbelievers, but to some affliction and distress, calamities which shall fall upon believers. So ito yung mga pagsubok ito sa mga tao kasama din ang pananampalataya. So this can be true with this pandemic na ating karanasan, for the world is facing right now, and Christ promises, sabi niya, I will keep you, sabi niya. So there is a deliverance sa mga pangyayari nito. But he that shall endure unto the end shall be saved. Totoo yun. Maliligtas. Tayo yun. We should be thankful sa ating Panginoon because at this time, the sense of the virus to infect us, hindi pa naman umaabot sa atin, we can freely worship even online. Otherwise, andun na tayo sa quarantine facility. Kung talagang pinabayaan ka,
Kahit ka nandun pa, hindi ka pabayaan pa, pwede ka niya pagalingin. God doesn't mean to spare you and to deliver you. Now, so as far as now sa atin yan, wala tayo nun. Kung nandun tayo, nakakalungkot pala kapag may COVID patient ka. Wala kang kasama, mag-isa ka, pag namatay ka, wala kang kalamay, susunugin ka, makiklaim lang ang katawan mo, pagtapos na ang pandemic. No? Yung mga tao, hindi na naiintindihan yung mga nag-rally-rally. No? Mas mabuti pa, sabi na, hindi nga ka namatay sa COVID, mamatay na mo kami sa gutom. Di lalo pag namatay sila, mag-isa lang sila doon. Nakahawa na sila, nahawa na yung pamilya nila, mamamatay silang mag-isa, ma-hospital silang mag-isa, magdurusa silang mag-isa, mamamatay silang mag-isa, hindi sila inilibing ng buo, kundi sila ay i-eliminate agad. So yung yung pangtunan sa atin ng ating Panginoon. God solicits endurance para sa ating mga calamities. God solicits endurance para sa ating mga calamities. Kanito na po, magaling po rito. And the next, God promises, sabi ko nga, yung kanina, it's not, for me, it's not a tribulation, but God promises freedom from universal calamity. Ito pala kanina. God delivers from universal calamity. Sa Job chapter 1 verse 10, sabi pa sa isang translation, you have always protected him and his family, everything he owns. You bless everything he does, and you have given him enough cattle to fill the whole country. What is the Lord saying? And the Lord, what the Lord saying is, that the Lord allowed it to happen beforehand if you are going to meet everything sa ating Panginoon. So, sabi nga may example pala ako rito. Sa example ko si Liz at maging kay Sel. Example, during the time na si Sel ay nangaribang kayo ng buhay, nag-living siya, nag-pass out siya sa comfort room at talagang nagkulay, sabi nga, kulay suka. Then sabi ko, nirush ko siya sa PLDGen. Nahabot ko siya, kaya bagong bili ko yung FX noon, hindi pa na breaking, hinahataw ko na. Kasi, yung asawa ko yun. Sabi and I was praying, while habang mahataw ko, Lord, sabi ko, ang alam ko, reading ko rin, Job din. Sabi ko, Panginoon, I commit everything to you. Papasalamat sa Panginoon. Thank you for the time na nakasama ko ang asawa at nagkaroon ako ng anak sa time. Papasalamat ko. Kung tutuloy mo siya, Panginoon, purihin kayo, salamat pa rin. But suddenly, nagsalita yung ate ko, si Ate Bel, lipag ko sa mga. Hoy, gandahan ka lang. Baka tayo naman ang discussion. Tapos sumagot si Bel. Yung isinakay ang sakyan, patay na siya eh. Sabi ko rin, half-dead na siya eh. Half-dead. Hindi siya magsalita, yung talagang lumalabas sa lilaway niya rito, mugula. Nagsasalita siya. Heart, dandahan, aabot din tayo. Okay ako. So, yung sa bahay na hindi ko magbuhat siya mag-isa, pagdating sa hospital, mag-isa siya magbuhat, naisakay ko sa stretcher at ipasok sa emergency room. So, sa atin, we have to commit everything to God. And if God finds you right, ang iyong motive, God will take care of you. It is a promise na binigay ng ating Panginoon sa atin. Kaya sabi nga sa talata ng gano'n, but thou hast kept my word, because in pre-existing condition, He allowed this, thou hast kept the word of my patience, that endurance, I also will keep thee, this is the word, the promise, keep thee from the hour of temptation. Deliver us sa sabi ron. I-deliver tayo ng ating Panginoon. So, siguro maganda rito is regarding sa promise ng ating Panginoon to deliver us from the hour of temptation. Siguro dapat meron tayong laging pinangahawakan na promise ng ating Panginoon. To some, they claim Hebrews chapter 13 verse 5, sabi ron, I will never leave thee nor forsake thee. Pero sa akin, masarap sa akin isipin lagi, mga sa lahat ng pagsubok, claim ang Romans chapter 8 verse 32. Sabi sa 8:32, He that spared not his son, but delivered him up, as all for how
delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things? Yung sabi nga, kung aking anak nga, di ko pinagkait sa iyo, ano pa nga ba yung hihihingi mo na hindi ko ipagkakait? No? Kung yung anak ko nga eh. No? In terms of priority, sino pinag-priority ng Panginoon? Yung anak ba o ikaw? Sinasabi from the statement, ikaw ang pinapriority ng Panginoon kaysa sa kanyang anak. Hindi ko pinagkait yung anak ko eh. Ano pa ikaw na hinihingi mo lahat ng bagay ibibigay sa'yo? Of course, dapat tama ang ating puso sa ating Panginoon. What can we learn from this pandemic? Una, that God allowed this to happen. To test them that dwell on earth. Those who dwell on earth means, because those who dwell on earth means to those that keep this earth their home. Ibig sabihin, to those that keep this earth their home, ibig sabihin, mas ko silang mabuhay dito sa lupa, naging materialistic sila, kaysa pumunta rin sa langit. And also, that God desires us when till He comes or takes us home, and it will be upon us to meditate His word, and to communicate in prayer, and also believe and take hold of His promise. Tayo po yung manalangin. Dakilang Diyos ang Panginoon sa lahat. Salamat ulit na lang sa iyong paalala ng mga salita. Dahil yung mga bagay nito ay just but common sa mga spiritual solar, sa yung mga talata, sa Apostle Pablo, na ito ay ang paniniwalang Panginoon. God, you're allowing this to happen, and you have reason for why these things happen to Panginoon, at ang sabi mo to Panginoon, to try and to test every people. Nawag Panginoon, sa iyong pag-test ng people, sa amin po Panginoon, ay makita mo kami tapat at tulungan kami, Panginoon, pangunahan na hindi i-deny ang aming panampalataya na kilang Diyos. And Lord, you're praying na sa amin, nakiwan ay patuloy magkaroon patient endurance mo, Panginoon, patient endurance in meditating on the Word, upay kayo na sa aming makilala na kilang Diyos, at din maging Panginoon, kung kami ay patuloy lumapit sa panalangin po, Panginoon, to have a communication, to know you more po, Panginoon, to talk to us, paano na itong pagtingin sa amin po, Panginoon. At ganyan po, Panginoon, sa likod ng mga ito, ang iyong pangako po, Panginoon, na kami ay di mo pabayaan na kayong Diyos. Kung magkagayon man po, Panginoon, up to the end, sa iyong panghuling eventually, ultimate na iyong pangako, dinandun pa rin naman kami sa Panginoon dun sa langit, tulad ni Abraham po, Panginoon, that he was able to offer yung kanyang anak because nangawa pa niya na kayong Diyos na you are able to buhay muli, to resurrect maging anak niya na si Isaac, and we believe sa anong man that you are able to resurrect as one sa pagbabalik ng muli po Panginoon dito at nakatiling kayo sa millennium period ng mundo. Muli, pagpayanin ko sa aming Panginoon, yung salita, muli salamat sa pangkat ni Jesus. Amen. Ganda po yung mensahe sa ating pastor para sa ating sa linggo. At para sa ating po sa wakas na awitin sa linggo, sa natin po ang ating hymnal sa hit 607, when we all get balikan tayo natin po ang lahat ng mga responses. This saying, say that
Tayo manalangin. Dakilang salamat muli, Panginoon, sa bigyan. Salamat, Lord, sa biglayan at panambahal sa mga ito. Pagpo pa ng parang din, Lord, at patuloy magbigay ng safe passage sa Lord. Lord, naalala po namin muli, Panginoon, ang mga mahal sa buhay, ang senior and those people of text division, kayo mga patuloy ng bantay sa mga kalusugan po, Panginoon. Lord, kay Mami, kay Mama, kay Ate Ella, kay sige, kay Nice, maging Panginoon, ni Ate Esther, Ultran, maging kay sa iba po Panginoon, maging kay Ate Ellen de Rosario, kay Emily po Panginoon, maging alert ang ni Nanay Ellen, maging si Nanay Juday, na nag-drop maging sa kanilang lugar doon Panginoon, kaso ng Jersey, Panginoon. Maging Lord, sa iba po namin mahal sa buhay po, Panginoon, na may crisis conditions po, Panginoon, maging kanilang senior age. Lord, sila ang prone at na sa COVID-19 na to. Just pray, Lord, for the protection for their family po, Panginoon. Kailangan po namin na bigay ng malakas sa katawang kalusugan po, Panginoon. Huwag mga palang dumapo sa kanila parang kasi ito. Pagkos kayo ang patuloy. Malakas sa immune system po, Panginoon. Kayo ang patuloy katalinuhan sa kanila po, Panginoon. Discernment, Panginoon, sa kanang kalusugan po, Panginoon. At first time po, Panginoon. Kung meron lang po, Panginoon, po, lalo na ito, Panginoon, ay hindi ma-address kaagad ng Panginoon. But first and foremost, we pray that you will not allow it happening just. Pwede po, Panginoon, maging sa kami mga frontliners, Lord, ang mga doctors, ang nurses, Marconi, po, Panginoon, maging si Amir, si Doc Sue, maging Lord, si Ella, maging kapatid ng Padre Angeli, O Lord, ang iyong patuloy. Baka po, Panginoon, dati sa frontline, O Lord, maging kapatid ng Don po, Panginoon, ang iyong patuloy ng pagkina sa kanila po, Panginoon. As they go forth po, Panginoon, maging sa place of duty nila, sa hospital, maging sa kampo, Lord, sila exposed po, Panginoon, sa mga bagay ito, Panginoon, ang iyong patuloy pagbigay protection. Balutin sila, Panginoon, ng iyong protection, ng iyong dugo po, Panginoon, maging mga sino namin at maging those persistent conditions, tawag sa na to, ay hindi maging dumako maging sa kanila. Patuloy na hamuin mo ako, Panginoon. Sabi kay Lord, given po para sa aming bansa ang sakit na ito, Panginoon, ay patuloy mo ako, Panginoon. We just pray, Panginoon, na patuloy ma-reach mo ako, Panginoon, ang kanyang purpose. Lord, that's to guide people. Na this time po, Panginoon, especially kapasok po ang lesson week, we pray, Lord, ng tao ay patuloy magsamsik, ng sarili, and ultimately, Panginoon, they will not be concerned more maging sa pandemic ng COVID-19, but they will be concerned more Panginoon sa sin virus na maalitin sa bawat isa ng Panginoon. Lord, sa iyo may pag-asa, may 100% success rate, at ganyan po Panginoon sa likod ng 100% fatality Panginoon versus COVID po Panginoon. Maliit ang chances po ng recovery at mahirap po Panginoon at may chances Panginoon ng fatality na kanyang Diyos. Father, we pray na kayo patuloy mag-protect paging sa mga anak. Magbibigyan ng katalinuhan ng aming presidente, ang aming pinas, at kayo ang patuloy na gumamit sa kanila. Ang isa next plan po Panginoon, we pray for the government po Panginoon. Nawa ay makontain naman po ang pandemic na ito. Epidemic, maging ganyan po Panginoon na ma-restore na rin po Panginoon ang buhay, ang kalakalan, at kayo din patuloy na magbigay ng pangunawa maging sa bawat isa, magkaisa sa ating mga kupal at bihira sa mga nakilindo. Muli sa preserve ang mga trabaho, mga mga kapatid po Panginoon, and we pray maging sa mga kapatiran po Panginoon, dahil sa lahat ay tunay na kailangan sa iyo, kailangan po Panginoon. Expect na siya po Panginoon, na kayo ang patuloy mag-display maging sa kanyang kahilindo. Pangalangin sa ating Jesus. Amen. Now, to the able to keep from falling to present the faultless before the presence of the richly joy. The only wise God and Savior, big God and majesty, to the end power, but now and ever, and the people of God will say, Amen.
Magandang maga po yan lahat. Doon lang malis, pagbilan mo na yung pera para sa recording may So, andyan na pala si Jerome. Dumating nga pala siya, nakakuwarantine dyan sa kanilang restaurant. Diyan sa Mala. Sa Pacific Place, sana maging negative siya. At maging 14 days quarantine na rin. Hopefully na kasi sa Pacific galing sa Florida. Wish. Kaya siya. So, ayun pa na rin ulat siya rin. Magandang maga po. Brad, dalawa yung aso dyan. Mamili ka na lang. Brad, may natin po. Kapit, pang-kapit. Ayaw mo naman. Magandang kaya sa'yo, no? Para maganda yung sabi. Ayun yan. Nung tumawag ka, hindi ko mamadali ako yan kasi ako sama lang. Yung ano yung aso rin noon, yung nanay namin ko. Itachi. Ano yun eh, makuhay na rin. Yung nanay, yung nanay naman, medyo namin na yun. Pero hindi na po. Hindi pa ako. Pag matapos yung bawat sa lahat,